Hi guys! Ito po yung tinatawag na adjustable child lock for refrigerator na binili po namin for safety na din para kay baby. Wow! So yung size nito is 20 by 5.5 cm. Napakadali lang niya ikabit, ipipaste mo lang siya both sides and ayun na. So very convenient din lalo na sa ating mga mommies na kung tayo mismo yung magkakabit nito or mag-i-install nitong tinatawag natin na safety lock for fridge. So ano ba yung main objectives ko? Bakit ko nga ba binili itong safety lock? First is to prevent the baby to open freely itong ating refrigerator. Pwede rin na to prevent na magkaroon ng damage yung items or yung items ma-fall accidentally, magkaroon ng injury si baby. Either inside the fridge or kasi meron din tayo nilalagay sa taas ng freezer, di ba? Or sa taas ng fridge mismo, may nilalagay pa tayong mga gamit. So yun, kailangan lang natin ng konting mga safety precautions para na din kay baby at para syempre sa ating mga parents. So, in order to open this you just have to press the switch, yung up and down na switch at the same time with your two fingers. Yun, mau-open mo na yun lang. And that's it for today's video. Thank you for watching!